We can do better. We can be setting go. We understand. Sumasayaw ng sumasayaw tong maliit. Inaantay ka lang yan kasi gusto niyang makipaglaro doon sa mga madaming bata. Hey everyone! Welcome back to another Life in the USA. And today po ay break muna kami sa aming pagpapack. Kami po muna ay lalabas. It's already 5:59 PM. And we're gonna go to downtown para sa anong ganap doon mga daddy, parang i-close daw yung isang street for the start of summer, parang ganun, parang night market, something like that. We will see. Hindi pa naman namin yun na-experience. Supposed to be today ay pupunta sana kaming Washington Pavilion para kay Mishi makapaglaro siya. Parang ano daw yun, Children's Museum. If you've seen our vlog about Children's Museum, it's something like that. Parang madaming play area. Tapos para daw may dinosaur area doon. Pwede daw silang magdig. May astronaut. Pwedeng magsuot ng astronaut na pangdamit. Pwede silang maglaro ng water na hindi sila mababasa. Something like that. Kaso, kaninang morning, si Daddy, very early siya na umalis to get this car done kasi nagpa-oil change siya and pina-inspect din niya if safe for our long drive next week. And okay naman, kaso pagdating niya ay sobrang dami pa namin gagawin. We packed a lot of our clothes pa. Yun. So, nag-empake muna kami and nag-ayos. Kaya di na kami nakapuntang Washington Pavilion. So, lalabas muna kami para naman makabawi kami kay Mishi. Kasi, I think that was yesterday, no? Na umuulan. So, hindi kami nakapag-walking. It's been how many days na nagwo-walking kami lagi every afternoon. Kahit nung nag-work pa si Daddy, nagwo-walking kami ni Mishi para naman magkaroon kami ng ibang environment every after dinner namin. Ang dinner kasi namin 5. The past few days, hindi maganda yung weather, umuulan. So, hindi kami nakalabas. Wait lang anak ko. There's a red light. So it means stop. Red light. Green light, Daddy. Green light. Go, go, go. Here, pag-explain. So samahan nyo kami today guys as we experience a little bit more of Sioux Falls before we leave the area. Totally. Completely leave the area. Alam, makakapag-pickleball na tayo sa Georgia. Mishi! Nag-picture ka together with the princesses? Wala naman kasi siya sa mood. Ang hirap naman ng bagong gising. Naki-high five pa siya sa mga Disney princess. Naku naman. May show ata dun banda, Daddy. Kaya nga eh. Kaya natin. Nagpupuntahan na sila dun with camping chair pa. Or kanya-kanyang dala na lang ng camping chair tapos upo-upo na lang kita sa mga gilid-gilid. Kanya-kanya na lang yun. I can't let you go, baby. Tell you that no, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware and go it down. Sumasayaw ng sumasayaw tong maliit. Mishi! Say hello! Let's wait for Daddy, okay? Careful with that.
Careful with mommy's kiss, okay? Ayun na, dance. Dance ng dance. Mishi Beng! Inaantay ka lang yan kasi gusto niyang makipaglaro doon sa mga madaming bata. Ayun o, punta kami doon kanina, nagsa-xylophone din siya doon. Tapos, syempre, mas malalaki yung mga, batang iba, inagawan na naman siya. Palagi na lang. Eh, ikaw naman kasi, liit-liit mo, pero nakaka-good vibes ka daw, you're the perfect vibe daw. Daddy's here! Sala nga, sala. Wala tayong drinks. Kasi pagkatipilan dyan pag-alat. Ate Honey? Try it. Used to be spring, I'd ship on the 35 days of the valley line. Oh, what we go little money in a spring. The river come away last Sunday, get 12 feet of water on the Memphis Gate. It drove me home without the muddy water rolling. I've had on wheels skipping in the Mississippi down. Nag-enjoy siya sa music. Tapos may isang truck na dyan. Kumikitang kabuhayan. Dance kayo dyan, ni Daddy. Again, again, again. Again, again. Babay, babay. Can I tell you what's on my mind? 'Cause I've been thinking about it for quite some time. Hey, can you give me a moment to declare my love? Can I tell you what's on my mind? Can I get a chance to let you know you're my heart's desire, and I love you so. Will you stay right here? Hey guys, update. It's already 9? 9 na pala, Daddy? 9:03 na pala. Kaya pala dami nang nag-uwian na yung mga kagaya namin na may mga bata. Kasi ang balak sana namin hanggang 8 lang kami eh. Pero maliwanag pa kasi kaya hindi namin nahalata na alas 9 na pala. So, umuwi na kami kasi medyo lumalamig na, and ako naka-shorts lang. Si Daddy okay lang. Si Mishi, buti na lang nagdala ko ng cardigan niya. Nag-enjoy naman si Mishi. Siya yung sayaw ng sayaw sa music. Para siyang talaga. Nanonood talaga siya ng concert. Pumapalakpak pa yan. Enjoy na enjoy siya. Ang dami niyang fans. Kaninang inaantay namin si Daddy pabalik ng venue kasi umuwi si Daddy para kumuha ng mga camping chairs. Yun. Dami niyang may mga matatanda pa nakakalabitin pa ako para lang sabihin na ang cute-cute daw niya. She's the vibe daw for today. Nakaka-enjoy naman yung mga ganun kasi parang chill lang talaga, ganyan. Tapos wala silang mga work kinabukasan. Kami, uwi na kami kasi magsi-sunset na din naman. Pero dun sa area namin, nandun yung mga mas madaming bata kasi dun yung area na pwedeng may palaruan, meron silang mga xylophone. Hindi lang kasi ako makapag-vlog guys kasi sa dami nga ng mga bata, hindi kasi pwede yung nag-vlog ka na may mga bata. May mga sensitive kasi sa mga ganito, yung privacy nila, ganyan. So,
nagva-vlog lang ako pag nakaupo na kami na alam ko na walang mga ibang bata o walang ibang tao na nakatingin na question nila na nagvo-vlog sa, lalo na kung nasasalin sila. So yun naman yung medyo mahirap dito, lalo na kapag may natsambahan kang Karen. Tsaka si Susan at Linda. At tsaka si Ryan. Ayun. Pero maganda, tapos may mga chalk sila doon, yung mga bata nagdo-drawing sa ano, sa floor, sa daan. Tapos si Mishi hindi siya ang tawag nito, pumunta naman siya doon kanina sa mga may xylophone. Kaso may mga big kids na rin kasi syempre naaagawan siya, ang liit lang niya, tapos hindi naman siya nakakapagsalita, she doesn't know how to fight for herself. Tapos sabi ko na lang, let's go, kasi parang naano na siya na why is the world like this? Siguro. Pero kanina nung nandun kami sa my grass, hala, grabe talaga. Hindi ko lang ma-vlog, pero ang bait-bait nung buong pamilya na yun. I mean, yung parents, nung sila yung naglalatag ng mga tent, mga camping chairs nila, tsaka nung mga nila, drape nila yung mga anak nila nakikipaglaro kay Mishi, may mga padalaginding na 4 ata or 5 yung mga dalaginding nila. Tapos yung pinakamatanda nila, yun yung parang inaalagaan naman na si Mishi, parang napaka-responsible nun. Siguro ating-ate din siya sa mga kapatid niya. Tapos si Mishi naman, pinapashow niya yung dress niya, ginaganyan-ganyan niya. Tapos yung ang tawag nito, yung isa kasi nakadress, tapos nagto-twirl-twirl siya, magaling siyang mag-dance. Tapos tinuturuan niya si Mishi na mag-twirl din, ganyan. Tapos si Mishi naman, wow, ganyan siya. Ang dami niya sinasabi, wala namang naiintindihan. Yung wow lang yung naiintindihan namin. Tapos tumatawa kami. Tapos yung mga dalaginding din, naman, nag-enjoy silang nakikipag-usap sa kanila, sa kanya. Ay, naku, nung cute-cute ni Mish kanina. Ang daming, as in, may matandang lalaki pa dati na akala ko naman kung ano na yung sabi niya sa akin. As in, face-to-face naman na ganyan. Sabi niya, isn't she too cute? Sabi niya gano'n. Oh yeah, thank you. Sabi niya, do you know that child? Tapos sabi ko, she's my daughter. That's what I figured. Kasi siya lang naman yung itim ang buhok. Ako yung itim ang buhok doon. Tapos meron na naman nangalabit sa akin. Grabe. Akala ko tuloy wala na yung anak ko. Tapos sabi niya, if I can just run with her, I'm not that quick. Sabi ng matanda. Ay, nakakatawa dito. Ang cute-cute niya kasi kanina, kasi nga siya lang yung nakadress, daddy. Tapos ganun pa kasi yung dress niya. Tapos parang caring-caring talaga niya yung dress niya. Syempre yung ibang bata parang bumangon na lang, tapos ganun na, nakapadyama na. Kaya nga sabi nung mga matatanda, this is the vibe. Sabi niyang ganun. Kasi alam mo naman pag matatanda, gusto nila well-dressed ka. May humihilik na po sa likod, mga kapatid, hilik-hilik na po. Kaya good thing na din na umuwi kami at pagod na din. Pagod na yung talent na. Pagod na yung talent namin.